I repeat, parcel number 10. Passengers may now disembark. Thank you and welcome to Singapore. Saan ba dito, Rap? Yung luggage natin. C10? Dito na kami Singapore.
London. Sorry. Marami palang nakatira din pala dito, Ralph. Marami din palang bahay. Oh, madami din. Marami din bahay. Umuulan to, no? Hala, may ano Ralph, oh. Rainbow. Rain. Hindi, ano yan? Yung ulam. Umuulan. May crucif ko. Siguro may crucif. Wala ka rin cross.